Jalapeño, Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani liknaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos sa maabig yung morning na Miyerkules da balang sinansakay. Petsa 28 la da bulan na Enero. Igay agaw labat la at buwan ng pag-ibig la. Uy, happy fiesta da saray tagatan da balay na binmalay. Malapod sayan oras yang kadalas 9 na kabosan. Ang kadalas 8:30 na kabosan programan Likna ay Balay. Pangiparuntal na sa impormasyon na balita. Na nasaray matuan Likna ay Balay. Tolop kanta ba yun sa kapaborito yo amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Dan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Jada Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Balasapa si Raya balita impormasyon na dasayan kabosan. Itana da balay na linggayon. Walay palapag na Councilor Jonathan T. Ramos. Nilira dasatay ibabagan babagaan ni Raya toda ya mampamedical ni antis yung mga lamang irinyo na saratay permit da tricycle nakaw ang kapoy katuan tutan nani at narengal yung mismo yung pamalinaw dasatan na Councilor Jonathan T. Ramos na balay na linggayon. Mga ilang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan napapabalita na may mga illegal na nagpapataya ng small town lottery na hindi autorisado, mga kaibigan. Ibig sabihin na sila illegal in the sense na bukis. Ang nagpapataya ng legal itong Granite Gaming Corporation. Nagpapataya ng legal na small town lottery dito sa Pangasinan. May mga ilang mayor na nagsasabi na doon sila sa legal. Dahil yan ang legal. Tulad ng mayor ng bayan ng Infanta, sabi niya dito tayo sa legal. Ito, pakinggan natin. Tama po ng mayor po
po ng bayan po ng Impanta. Wala pong iba kundi si Honorable Doc Virgilio Vallarta. Mayor, good afternoon po. Yes, kami po napadako din po dito. Makibalita din po kami itong national issue na po about po sa STL. Kumusta po dito sa bayan ng Impanta? Well, ako naman, siyempre nasa gobyerno tayo. Kung ano yung legal, doon tayo na. Doon tayo pupunta. Yes, ma'am. Kung ano man ang nangyayari dyan sa ita, siguro, ayos din na yan. Kung may problema. Yun lang. Pero Mayor, tumigil po ba yung dito, yung STL? Quite some time, tumigil na ng ilang araw. Tapos, ayun ko kung tutuloy nila ulit. Pero for now, resume na po. Meron na po ulit. Hindi ako aware kung mayroon, pero nung balita, parang nakikita din sila ng kwan, ng blue signal. Pero yun nga sabi ko, kung ano man ang mangyari dyan, siyempre, doon tayo sa legal. So may mga kabo, mga kubrador na lumapit na po sa inyo, Mayor, para humingi po ng tulong. Siyempre, naparalisa din po ang kanilang hanap buhay. Pero versus kanila, para wala kayo sakit ng ulo, doon kayo pumunta sa legal. Kasi kung kaya namuhuli sa hindi naman natin alam, hindi natin problema kung nahuli kayo dyan. So, siguraduhin ninyo na yung pupunta ninyo yung legal. Wala kayo sakit. Oo, para walang sakit na ulo balang araw. Baka mamaya nahuli o tapos So yun po. Yun ang payag ni Mayor Villacarta ng Infanta, Pangasinan. Sinabihan yung mga Cabo Cobradores kung saan ang legal, doon kayo sa legal. Na dapat lang na sundin ang mga pahayag na yan, di ba Mayor? At sana nga Mayor, kung ano yung mga sinabi po ninyo, yun ang ipatupad dyan sa bayan ng Infanta. At tignan yung mga kabo na talagang nagre-remit ng kanilang pataya sa STL, sa legal, dahil yun ang sinasabi ng mayor ng Infanta. Doon, malinaw, doon tayo sa legal. Sana nga mayor magwardyahan at pag nagkaroon man ng pataya dyan, sa legal pupunta yung ating mga kubradores para hindi na sila mamiligro. Mamiligro in the sense pag sa illegal daw, pag sa bukes, paano pag may raid, di makakasuhan pa sila, nakaw. Kaya kayong mga kobradores, doon na kayo sa legal para walang aberya sa inyong pagpapataya. At pati yung mga mananalo dyan, kayong mga tumataya, abay may kasiguraduhan. Pag kayo ay nanalo, pag kayo'y tumama, tsak na maibibigay yung inyong mga tama. Ayon sa mga report, itong mga naglipa ng bukis, hindi agad-agad na ibibigay daw yung tama. Kaya siguraduhin ninyo na ang inyong tinatayahan dito sa Pangasinan, yung may certificate to operate, yung legal, itong Grand 88 Gaming Corporation. Actually, may paalala din dito, babala, panawagan ang PCSO. Babala sa publiko mula sa PCSO.
Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagdaya upang maiwasan ang panlilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kobrador upang matiyak na ang inyong pagdaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Hinihikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kobrador bago tumaya. Una, ang kabo o kobrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin na ang inyong tinatayaan na kabo o kobrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Yun. Ang paalala mula sa PCSO at pamunuan ng Grand 88 Gaming Corporation na bukod tanging sila lamang ang may legal na operasyon sa pagpapataya ng Small Town Lottery dito sa ating lalawigang Pangasinan. At alam yan ng ating mga local chief executive sa lahat ng bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan na kung sila ay nakakapanayam, ay sinasabi, doon tayo sa legal. Sana hindi lang sa salita, bagkos ay sa gawa. Dahil kayo ang namumuno sa inyong bayan at para na rin sa kapakanan ng inyong mga kababayan na kumikita, naghahanap buhay ng legal, kung sila ay magpapataya, magkukubra at ipapasok sa legal na may hawak, may lisensya ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan, ang Grand 88 Gaming Corporation. Seis minutos. Asumpalan na alas 7 at kabuasan. Arumnira na impormasyon, balita. Ada panamaglay na saya na programa Likna ay Balay. Ay palapag na liknaan si Councilor Jonathan Torio Ramos na balay na linggayon. Kakay dasaray masibag konsihal no sa ilalaban to at say kanepegan kapakanan nasaray kabaluyan tutan da balay na linggayon. At wala so paniintriga da say sikato. Da sa may tatayak na impormasyon. Yakunon na gaganggan susaray toda tricycle drivers, operator at atang tanagagik. Yano man na rin nyo nasatay prangkisa damat. At nakukalandani so mampa medical at atang tanagagik. Mangisumite na medical certificate. Ibabagadan gangan niya. Anan Councilor Jonathan T. Ramos lapod si Katoso chairman na sa committee na transportasyon dita na da balay na linggayen. At imbawag ton na mabatabatar. Ay, good morning, dakinan ko ya Tito Tamayo. So sa may pamapalinaw. Yang gaputan niya gangganto.
saray miyembro na tuda. Ya manpa medical nira antes ya mangirinyo. Nasatay prangkisada. Saratay tricycle da. Ditan balay na linggayon. Yan sikiran na tricycle driver, operator. At ang kwanto ng gapi katuan, nasatan niya itatayag dan balita. Wadya pa so impamalinaw dasatan ng Councilor Jonathan T. Ramos na balay na linggayan. Okay, maganot, i-switch ko ni Jai, ha? Okay, malinaw. Nixon, okay, go ahead. Manyitan, malinlinawtan. Okay na, hingga pulamat. Maganot. Magandang hapon po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga katuda po natin dito sa bayan ng Lingayen. Bilang Committee Chairman on Transportation, wala po akong ipinag-uutos sa mga tricycle drivers na kumuha ng medical certificate bago makapag-renew ng inyong mga permits. So kung sino man po ang nagsasabi na ako po ang may utos yan, ay isa pong kamalian. Kaya sa mga katuda po natin, huwag po kayong maniwala na ang inyong lingkod ang siyang nag-uutos na ako daw po ay nagpapakuha ng medical certificate bago kayo makapag-renew ng inyong mga permit. Tandaan ninyo po, wala po akong utos na ganyan. So maraming salamat mga katuda. Okay. Nangalan nyo si Councilor Jonathan T. Ramos. Ditan da balay na linggayon. Malinlinaw, may palapag to. Sikiran na tricycle driver. Tansaray operator pangirin nyo na satay permit. Ang gapo, sigagang ganto. Isang malaking kamalian. Palikdo. Yasikatoy ang iganggan. Mampa medical kini antis yasikayoy mangalay permit. Permit to operate. Prangkisa. Permit to operate. Kawalalay prangkisa yo manaya. Kanyan malinlinawtan niya palapag. Na Councilor Jonathan T. Ramos. Takay dasaray Marlang. Konsihal ditan da balay nalinggayon. Marlang kuangkot kulay gagawin tutan. Nagsay nenengnengen. Usara may nayarin pandayon turan loy. Nenengnengen to, so kewapasan nasaray kabalayan to. Papanday na loy para dasay maong ya panamilay, na ikanad maong ya panamilay. Nasaray tagadtan da balay nalinggayon. Malinawtan da sikira na tricycle driver. Kiran walay tricycle naganalay agda iter reaksyon. Malaray negatibo na reaksyon pamapairap lamutan kuanda. Say si kamiran tricycle driver sa tanyaganggan kuanda. Pero nilinaw na Councilor Ramos yagtutan igaganggan. Tuloy-tuloy programa na Liknay Balay.
Walay gabayuran ni pasabiran ni impormasyon balita. Text labat da text line tayo. 0945-183-4352. Taratan sa brasan, basta walang personalan, trabaho lang. Good morning, dakinan Councilor Elias Villanueva, ditan da Balay na Kalasyaw. Councilor Elias, Raymond Yamarlang ya konsihal ditan da Balay na Kalasyaw. Santos San Maabig ya kabosan da Eco Family kana da Barangay Lungos. Biray Diaz Family ditan da Dinalawan, Gawaay Puto. Dumalanta Disina Family ditanad Barangay Ambetel. Sanabay tana Dinalawan Ambetel. Good morning. Kana saray tagadjay Barangay Nalsian, Kalasyaw, Pangasinan. Kalarkima ditanad Kalasyaw. Tagaylay Kuli. Alisto so Mayor Yudan. Mayor Karamat. Good morning, Mayor. May patuloy ni nasaray impormasyon na balita. Ada pa na maglay nasaya na programa tayo. Apuyat, iray senior citizen. Tana da balay na binmalay, ta syempre, labi damat na nakalabyan. Senior Citizen Night. Kaya dadaulo na saya Oscar President da balay na binmalay. Si Leon Elorde Castro Jr. Good morning. Siguro nogip na pero makuliya balat. Paano bangon la? Yasay guest of honor da Kalabyan at si Congresswoman Magsaysay. Siyempre no, senior citizen, kamo Engineer Nixon. Kaya kiniratan, mangkalting nira. Laula no makareng liramay cha-cha-cha, way! Kanturad tano mangkalting so liknaan. Saray senior citizen. Partiya nasay programa, aktibidad. Dasay pansisilibra na kwanta no 436 Foundation nasay bali na binmalay kabansag na say piyesta. Tuyay nainaydan ititik sa sikatayo agtimot ni kabandad ta na tatay babagayon na piryaan. Pigaran na table na drop ball. So ay babagayo wala niray bunggan bingguan. Itana da barangay Pangapisan Norte. Kumat na pitungtungan si Insan Kapitan Jojo Biray. Good morning. Kumusta ka, Kap? Kaya so idadalam daya walay drop bulan ditan. O nita niraya kabyangan na otoridad at wala sumandatod sa isikaraya. Patundaan so saray illegal gambling. Ito ba ito, insan, na may pasugalan dyan sa barangay mo? Kamat ni akong ladtan na dasatan niya lugar, kanyan ay tikslan tiksay, ang paano saan tamat ko ibabasa. Kalapod kanayon ko manay, so kapitan. Ni pag nanang kumot ni, talagang dugaya, so idadalom yun para maglay na sayang programa. Kaya wala, susaray drop ball,
peryahan di tanad barangay Pangapisan Norte o nya imbasak la. Ay titiks mo pero nabay ko nin na syertoon talaga na wala ta niya nagagawan ayun panim bagam ni Jai. Iya pati tupada wala kuam mo. Ay texter tayo ay i-verify tayo tan na si Insan Kapitan Jojo Biray na barangay Pangapisan Norte at Balay Nalinggayon. Magabay mo agik dalem kalan dalem i-picture mo ta lakad ta na police station ta na Balay Nalinggayon. Anak mo si Lieutenant Colonel Johnmar Gonzales, ikato'y hipitid ta nadlinggayan ha. Ay siguro ang takot kanyan na ititixtod si katayo. Di bale ta ikuno ta. Dakinan Hepe Johnmar Gonzales. No antoy katuan na sayay nainaymon na ipapasabit panamaglay na sayang programa. Wala so malaknaban niya drop ball tan tupada di tanad barangay Pangapisan Norte. Ibabagamay kuy babasa lapud kanayon kuy kapitan ay andi agik. Ay bibiripay tan maong. Untuli tayo adasaya na programa Likna ay Balay. Kasumpala na pigaran makanan pay mano manalapod saray manangantabay. Ang puta-putang iren balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang iren sunata. Dame un Son ang puta-putang iren impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika.
They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programa na Liknay Balay, kalupan tabi ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Anak paborito Joseph Kanilang Bakani. Morning da saray dumarangal titan da balay na sampabyan. Kanadang balangan dalin, ditanad da kayanga. Andita na da poblasyon na da balay na San Fabian. Morning mo, da saray taga Baritaw da balay na Manawag, Pangasinan. Mayor Ming Rosario, good morning. Babasanti rayay mandudengal da say sikat tayo. Raya taga da Las Vegas. Garland family, good morning. Dahil worldwide tayo through Facebook and YouTube. Morning mat da saray dumarangal tita na da balay na linggayan dita na da public market. Daniman at ni parontal tayo tan ni panengneng susamay video na Councilor Jonathan Ramos mamapalinaw ang gapoy ganganto da satay kabyangan na tuda mampa medical at atang tanagagik at pian nalinuwan yan maong at wadya pa linya tayo si Councilor Jonathan T. Ramos. Good morning, sir. Good morning, Sir RJ at sa Sir Joseph. Sa magandang umaga po sa ating lahat. So, para po sa kaalaman ng lahat, sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Lingayen, lalong-lalo na po sa mga katuda po natin. Wala talaga po akong ipinag-uutos na kumuha muna ng medical certificate bago sila bigyan ng certification o makapag-renew ng kanilang permit. So yun po ay kinonfirm din ng lahat po ng presidente ng tuda ng Lingayen
na kung saan ay talagang wala po akong sinasabi o ipinag-uutos na yan po ang kanilang gagawin na Sir RJ at Sir Jeff. Paano ito lumaganap? Itong balitang to, saan ito galing, Councilor, sa inyong pananaliksik? Ayon sa aking source, Sir RJ, ang presidente ng TUDA PSU ay yan ang kanyang ipinapatupad daw sa kanilang TUDA sa PSU. At nung may nagtatanong-tanong daw bakit ganon, may nakapagsabi daw na si Councilor Gulay ang sabi daw nila. Kaya yun na, kumalat na. Okay. So, ito ba yung requirement sa pagre-renew ng permit, yung medical certificate, Councilor? Hindi po yan requirement, Sir RJ. No? Actually, kahit i-review lahat ng mga TUDA Association, yung kanilang bylaws, ay wala pong ganyan na nakasaad. No? Kaya nakapagtataka kung bakit ganon ang isang ibinaba ng isang presidente ng PSU sa TUDA. So, ang sabi ko naman, kasi may tumatawag sa akin na kung hindi ba kami kukuha, hindi kami makapagre-renew or hindi kami makapagre-renew, Councilor, kung hindi kami makakakuha ng medical certificate, sabi nila. So, sabi ko, kung hindi kayo bibigyan ng certification ng presidente ninyo, punta kayo sa akin kasi ako mismo ang sasama sa inyo para ma-renew ninyo yung mga permit ninyo kako sa kanila. Yes, maganda yan at nasabi ninyo, Councilor, dahil may mga kilala akong driver at nagko-comment na rin sa mga post na masasamahan nyo ba kami, Councilor, kung sakaling kukuha kami, kung hindi totoo ito, baka i-require sa amin. O so yun na yung sagot, Councilor. Opo, ang sagot ko doon ay punta lang sila sa aking opisina at yan ay ginawa ko na yan noon, Sir RJ. May isang presidente, no, yung presidente diyan sa PSU. Ganon din ang ginawa, no, 15 tricycle drivers ang hindi niya binigyan ng certification para hindi makapag-renew ng kanilang permit. Pero ako mismo ang pumunta sa opisina ng licensing, Sir RJ, para ma-renew, no, yung kanilang permits kasi huhulihin din sila kung hindi sila nakapag-renew. Bugos, moroso, oo. Pero, so walang nagawa rin yung presidente dyan sa PSU, Sir RJ. Kasi ang ginagawa niya minsan, hindi dinadaan sa tamang proseso, panawagan o public hearing, yung kanyang gustong mangyari sa kanyang mga members. So yan ay aking kinestyon at yan din ang dahilan kung bakit siya ay napababa namin, no, bilang Federation President ng mga TUDA sa Bayan ng Lingayen. Ito ngayon na nangyari ulit, wala ba kayong plano na ipatawag ito at kung bakit? At kung bakit may sarili siyang desisyon na pagpapakuha ng medical certificate, kung ano ang kanyang purpose? At kung allowed nga ba yan sa mga iba't ibang operator o TUDA Association? Sa Lunes, Sir RJ, yun ang aking isang agenda, no? Doon sa unassigned business po namin ay ipapatawag po natin yung presidente ng TUDA kung bakit yan ang dahilan kung bakit pati pangalan ko ay nadawit, no, dahil sa kanyang pagbaba ng ganyang kautusan na wala ring galing sa taas. At malamang sa malamang kasi siyempre tayo dating tricycle driver, Sir RJ, wala akong nakikita sa bylaws ng mga TUDA yung ganyang klaseng requirement na ipinag-uutos niya. So, yan po ay isang paglabag sa kanilang bylaws at hindi porket siyang presidente ay siya na ang masusunod dyan, Sir RJ. So, para sa kalaman ng lahat, kayo po ang chairman ng Committee on Transportation, parang gano'n? Opo, Sir RJ. So, dati ang may hawak diyan si Councilor Morosi, di ba? Morosi, opo. Ngayon, kayo na. So, nag-iisa lang naman yan. Lahat ng TUDA naman walang kautusan na ganyan. Wala po, Sir RJ.
So kailangan malinaw ito dahil may mga negative comment na dyan. Mahirap na nga kami. Dinadagdagan nyo pa. Mga ganon. Ang aming gastusin. Mga ganon. Konsyal. Pero ito malinaw. Wala kayong utos. Opo, kaya kahapon ako po ay talagang nag-live video para ipabot sa ating mga kababayan na hindi po natin gawain yung ganyang klaseng pag-uutos na walang pagpupulong at walang desisyon yung mga lahat ng presidente, Sir RJ. At yun naman ay nakasaad sa kanilang mga bylaws. Mga ganon. Opo. Kaya nakapagtataka kung saan kumukuha ng idea yung president. Ba't niya pinag-uutos yan? Tama kayo dyan, Sir RJ. At Sir RJ, gusto ko na rin idagdag, no? Yung nangyari sa session po namin nung Monday. Okay. Ano hong development nung naunang issue dyan? Actually, ito, sasabihin ko na rin ang mga pangalan nila, Sir RJ, kasi lumantad sila sa Sangguniang Bayan na naguhugas kamay. Oo. Ano nangyayari? Ito yung issue doon sa sa 40 million? Opo, Sir RJ. Para ma-refresh yung ating mga kababayan na hindi kayo pumayag na yan ibili ng bigas. Bagkos ay ibigay na pera sa mga nasalanta ng bagyong Yuan sa ating bayan. Ito yun. Opo, Sir RJ. So, nung Lunes ay inimbitahan ni Councilor Jolo Lopez si accountant, no? Para maghugas, no? Maghugas kasi sila talaga yung nadidiin. Sila yung parang sa vlog ni may nag-vlog na dalawang opisyal, sabi nga noon. Sila yung tinutukoy, Sir RJ. Pero hindi binanggit ang pangalan in fairness, pero kamo, Councilor, sila'y lumantad. Sila'y lumantad, no? At maganda na rin yung ginawa nila kasi at least nakilala ng taong bayan ng Lingayen na sila yung tinutukoy ni Councilor Randal Bernal. Okay, doon sa kanyang vlog. Si Councilor Jolo Lopez ay dinala niya inimbitahan niya si Sir Nelson Gumapos para ipaabot kung ano ang napag-usapan daw nila doon sa LDRRMO meeting na kung saan ang mag-pre-preside sana dyan ay ang executive. Si Mayor. Si Mayor kasi siya ang chairman dyan, no? So, ang nangyari, ang nag-preside si Councilor Jolo Lopez. Bakit siya? As chairman ng ganon? Ano yung representation? Ang paliwanag ni Sir Nelson dahil siya yung nandoon na opisyal okay. number 1, no? Okay. Pero kung titignan niya, hindi niya yung function kasi dapat ang magpa-function dyan ay ang executive kasi usapin yan tungkol sa 40 milyon na kung saan ang makapag-decide talaga dyan ay ang executive, Sir RJ. Maliban lang kung tinuro siya na ikaw na mag-preside, parang ganon. Wala rin ganong daw na mandato. Sinabi ang ating mahal na mayora. Okay. Okay, so pagkat yan ikinuwento yung kanilang napag-usapan, pero wala kaming copy kasi Sir RJ ng kanilang agenda kaya't kukuha ko ngayon. So ano yung pinresent nila ay nandoon sa minutes ng kanilang meeting. Kasi ang sinasabi, dinideny nila na sila ang may original na ibili ng bigas. No? Pero lumabas din na nagsuggest sila na bigas ang bibilhin. Ganun ang pinabot sa Sangguniang Bayan. Siguro it's only a suggestion. Ganon. Okay, only suggestion. Pero mali rin yung salungat din yung ipinabot ng executive sa amin, mga councilors, na ang initiator ay si Councilor Jolo Lopez at si Sir Nelson Gumapos. So, ipinaliwanag ko na malaking kaibahan yung suggestion at saka initiative. Tama naman. Diba? Kasi yung initiative, aliling to'y isasuggest ko labat. Dumamay may talagang pursigido, may talagang gagala. Opo. Sige. Kasi ang sinabi po ni Mayora talaga sa amin, kinonfirm namin kung sino ang may utak
Mhm. yung bigas ang bibilhin. Mhm. So, ang sinabi ni Mayora talaga, honestly, God knows, nandiyan din yung mga counselor po natin at kinonfirm ito ni Attorney Gabriel Escanio, no? Oho. Tama ka na? Si Consilor, Consilor. Si Counselor Gab, no? Ah. Talagang malinaw, Mayura, sino ba talaga ang nagsabi na ibili ng bigas, sabi ni Attorney Gab. Ang sinabi ni Mayora Jolo at Nilson. So, yan ang aking, kasi hindi naman umiimik si Jolo dahil alam niya ang kanyang ginawa, pero ang kanyang mga staff, Sir RG, ay Medyo sila yung maingay. parang apektado, no? Mhm. Dahil siguro dahil opisina ng kanilang boss, no? Yes, So, oo. maintindihan natin yan. Pero yun po ang katotohanan. No? Hindi rin tayo lalabas sa media o kaya ay magpapa-interview kung walang katotohanan yung ating sinasabi, Sir RJ, kasi pwede tayong kasuhan dito eh. Yes. Cyber libel. Nasa media na eh. Okay. Opo. Pero So- ito ay aking paninindigan at sa mga kasama kong counselor So- na yung tinutukoy ni Councilor Bernal ay talagang, pero kahit wala pa man yung paglantad nila sa Sangguniang Bayan, Sir RJ, alam na ng taong bayan, Mhm. no? Alam na ng taong bayan. Kaya kung makikita ninyo, yung mga sa social media, puro GL eh. Mhm. Yolo Lopez yun eh. So ano yung pinunta nila, just to say na it's only a suggestion, nagpaliwanag naman sila. Yun ang sinasabi nila na suggestion daw lang nila, no? Pero nung nagpaliwanag sila, kinisyon ko kagad kung ano ang agenda. Mhm. So, doon sa kanilang meeting. So, una, hindi nila masabi kung anong agenda. Mhm. Pangalawa, bakit ang nag-preside ay galing sa legislative na hindi po galing sa executive. Mhm. Si Mayora din, ipinadala niya, kasi wala si Mayora, pero ipinadala niya si administrator niya. Si Attorney Nep. Mhm. Ay, hindi si Ate Lydia. Oo. Oo. So, kung ganon, ang mag-represent sana ang administrator. Mhm. Bilang representative ng executive. Pero ang kanilang rason ay dahil number 1 na counselor. No? So, mali. Doon pa lang sinabi ko na invalid yung kanilang meeting, Sir RJ. Dahil parang sa protocol, kailangan Vice Mayor muna. Pag walang Vice Mayor, kung sinong gusto ng executive. So, anong in conclusion, anong nangyari doon sa sesyon? So, initial ang napag-usapan ay ibibili ng bigas. Initial. Initial. Yan ang hindi pa naman daw final, pero kung maalala nyo, Sir RJ, bago magpasko ay nag-live itong si Councilor Jolo Lopez na yung bigas ay matatanggap na nila bago Pasko or bago New Year, at ang kanyang tinutukoy ay yung 40 million. So ito, Na kung saan dinilit na niya ngayon, no? Dinilit na niya ngayon yung kanyang akala ko live. ang pagkadinig ko binili na. 'Di ba? So ang yung kalinawan na yan ay hindi na ibibili ng bigas, hindi na ibibili, linawin lang natin, hindi na ibibili, Councilor. Bibigay ng pera. Hindi kami papayag, Sir RJ, na ibibili ng bigas yan. Maging ang ating Mayura, Honorable Mayor si Pinayday Castañeda, at ang aming presiding officer, Honorable Vice Mayor J.M. Crisostomo, at ang mga kasama kong councilors, no, maliban kay Councilor Jolo, ay naninindigan sa aming panukala na wag ibili ng bigas at ibigay ng cash sa ating mga kababayan. Okay, ito, kumustahin ko na. Nasaan na yung 40 million? Dahil yung narinig kong interview kay Tresurera, nandyan na yan, pero may ibinalik atang papeles na yun ay hinihintay lang na dumating ulit, mapirmahan at pwede nang i-release. Ganun ba yun, Councilor? Tama kayo dyan, Sir RJ. Ang 40 million ay nasa bangko na ng LGU Lingayen. At hinihintay na lang yung go signal, no, ng Malacanang, kasi sa aming pagpa-follow up, Sir RJ,
tumawag si Madam Lilibet sa Malacanang kung pwede na naming i-release yung 40 million kahit hindi pa dumating yung deed of donation na kung saan ay may kailangang may signature na manggagaling sa Malacanang. Pero ang kanilang kasagutan ay hintayin yung aming request na may balik yung request ni Mayora, Sir RJ. So, wala pang kasiguraduhan after 1 week, 1 day, 2 days? Wala pa? Wala pa, Sir RJ, pero yan ay aming laging tinututukan at pinapollow up na sana ay mapakinabangan na ng ating mga kababayan, Sir RJ. So, pagdating yan, okay na rin yung mga listahan na councilor ng bibigyan, okay na? Opo, meron nang nakahanda at siyempre, ito na naman kapag Double na-release check, ito, double check. talagang, mainit itong issue kasi Yes. ang sabi namin, hindi lahat ng Tagalingayan ay pari-parehong yung naranasan, no? Oo, tama. Kaya dapat ang iprioridad ay yung mga talagang napiktuhan, nasalanta ng bagyong Yuan, nabaha at nawalan ng tahanan, Sir RJ. Okay, yun ang dapat. Kaya sabi ko nga, yung mga hindi naman apektado, kilami sa samsaman. I-donate yun lang, iter yun lang, naman bilang. Gila na po, naramay sana all, na adala kami daisat, kanyo, ibigay nyo na doon sa talagang totally and partially damaged na mga kababayan natin yung kanilang bahay. Tama kayo dyan, Sir RJ. Okay, so lastly, Councilor, yung panawagan ninyo at apilan ninyo sa ating mga kababayan. Okay, so maraming salamat, Sir RJ at Sir Joseph, sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Lingayen, no? Kami po ay maninindigan kasama po ang ating mahal na Mayora, si Pinayday Castañeda, at ang aming presiding officer, Honorable Vice Mayor GM Crisostomo, at sa mga siyam na councilors, no, na yan po ay tatanggapin ninyo ng cash yung tulong na nanggaling sa Malacanang. Wala pong pwedeng mag-decide yan na isang councilor kahit number 1 man yan. Talagang walang magagawa yan dahil majority kami na talagang ibigay ng cash sa inyo. At para rin sa ating mga katuda, narinig nyo na yung aking live video na wala pong katotohanan yung mga ipinapabot nila sa inyo na ako po ang may kautusan na kumuha po kayo ng medical certificate para kayo'y mabigyan ng certification ng inyong presidente at makapag-renew ng inyong mga permit. So, asahan nyo po mga kababayan na kami po ay maglilingkod sa inyo ng tama at ipaglalaban ang inyong karapatan. So, ito po ang inyong councilor, ang Mr. Gulay ng Lingayen, Jonathan Torrio Ramos, na nagsasabing ang gulay ay pangpahaba ng gulay, Sir RG at Sir Joseph. Okay, thank you so much Councilor Jonathan T. Ramos. May sir, importanteng pinuntahan si Sir Joseph. Okay. So yes. So thank you Councilor Jonathan T. Ramos. Nangalan nyo, so impamalinaw na Councilor Jonathan T. Ramos. Ed saray toda malahong kautusan na magpa-medical certificate bago mag-renew ng inyong mga permit to operate ng inyong mga tricycle. At nasabi na rin niya na yung pagpapaliwanag ng dalawang opisyal sa kanilang session doon sa issue naman about that 40 million pesos na ayuda mula sa Malacanang, na suggestion lang nila na ibili ng bigas. At kung nakikinig man yung dalawang nabanggit na opisyal, i-open din itong ating program. Baka gusto ninyong magsalita, 0945-183-4352. Yun po yung kukontakin ninyong numero. Kaya lang, wala na tayong sapat na oras sa programang Likna ay Balay. So, tumawag lang po kayo at i-schedule natin kung gusto nyo rin ninyong magpaliwanag. Yan. Open po tayo dito sa Radyo Pangasinan.
Nani ada ipawil tayo tatang tanagagik. Kumpel tayo ada sa yung sublaya programa. Programa na PAM, paninilbi ang agresibo at matapat. Sa bayan ng Binmalay. Alas 8:30 hanggang alas 9 na kabuwasan. Agunatan na Miyerkules. Kung sublaylatan. Yada ngaran na kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Nakalopakan tabayo, amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Dito lamang sa DWGA 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balik.